Magandang araw sa inyo lahat mga amigo. Welcome po sa aking YouTube channel. For today's video mga amigo, testing natin ulit si Joson speaker, no? Sa bridge mode setup. Okay? So, ang magdadrive ulit sa kanya si Ace lx20. Titingnan natin kung anong may bubuga nung pinagsamang lakas. So, ang gagamit din tayo ng isang integrated amplifier para sa mid-high. So, ang setup natin mga amigo, mixer going to 2 amplifiers. So, ipapakita ko na rin sa inyo yung setup mga amigo para may idea kayo, no? Para sa mga nag-umpisa, mga baguhan, makita nyo kung paano yung connections. So, stay tuned mga amigo. Let's go! Mga amigo, so ito yung connections natin, no? So, from mixer going to 2 amplifiers. So, una, connect natin si Ace lx20. So, take note, pag bridge mode mga amigo or mono, 1 connections lang. So, itong converted na mono PL, right channel, going to Ace lx20 sa input A. Ngayon, iano na rin natin yung mode selections mga amigo. So, naka low pass yan. Then, naka-select na rin sa bridge. Yan. So, sensitivity ginamit natin is 0.77. Then, naka-leaf siya mga amigo. Alright? Ngayon, ang second connections natin. So, gumamit tayo ng RCA. Out din ng galing mixer. Yan, left and right. Papuntang integrated. So, sa audio input mga amigo. So, pasensya na hindi nagpo-focus yung camera. Ngayon, kinonect natin sa tape. Kasi yan yung nakaselect sa harap, no? Sa tape. So, yan lang yung connections mga amigo. Napaka-basic. Ngayon, i-connect ko na yung mga speaker. So, yung speaker na gagamitin natin itong D12, no? Dalawa ito. Para dito sa integrated. For mid-high natin. Then, for bass, ito nga ang Joson speaker. Susubukan natin yung pinagsamang lakas. Tingnan natin kung anong may bubuga ni Joson speaker, no? So, yan lang mga amigo. Stay tuned. Okay mga amigo, all set na. Sound check na tayo, no? So, ayan. Bago yung sound check, isang malupitan na shoutout ulit kay Boss Lodi, DJ Christian Naive. Permission to you, sir. Ito na. So, enjoy natin mga amigo. 9 o'clock yung volume na mid-high natin, ha? Then, 12 o'clock. Yan. Tapos, dito na tayo mag-adjust mixer. So, itaas natin mga amigo, no? Sensya na sa kapitbahay ko. 10 dB. Wow. Check the test, 1, 2, check. Yanig ang second thought ko, mami ko. Sinasabi ko mga amigo eh.
maayos yung recorder natin mga amigo. Lakas mga amigo. Paano na lang, no? Ayan, no? 12 o'clock pa lang yan mga amigo. Patayin natin yung mid. Oh. Narinig nyo mga amigo, makakalampagan yung second floor ko. Natin dyan mga amigo kasi dyan tayo kumikita. Ayan muna natin matapos, magsaglit lang naman yan. So kung nandito kayo sa personal mga amigo, ano, may ano na rin sa dibdib. Lakas niyang bumayo. So balik natin yung midday mga amigo. 9 o'clock lang. Check the test, 1, 2, check. Lakas mga amigo. Sana hindi ako mapunta ng barangay. Hinihingi ko po niyong suporta. Please like and subscribe mga amigo, ano? Sa mga solid kong mga ka-amigo dyan, hinihingi ko niya rin yung mga suporta mga amigo. Don't skip ads. Para makaipon tayo mga ka-amigo, makakabili tayo ng magandang pang-midhay. Sorry talaga sa kapitbahay ko. Ano bang nalab mo? Check the test, 1, 2, check. Hindi ko kaya tumagal tumapat mga amigo.
Joson lang sa kalam. Ayos man. Well pa lang na. Daw ako. Amigo mo. Ang galing, lamig pa rin ang ano. Lamig pa rin ang buga ng hangin niya. So, suwabing-suwabe pa rin, ibig sabihin mga amigo, no? Nakakalampagan yung yero ko sa terrace, mga amigo. Ayun nga mga amigo. Nasa natin. Ayan. Salamat po Boss Lodi, sa mga magaganda mong remix. So yan mga amigo, na testing na nga natin sa bridge mode setup, Ang lakas mga amigo. Nadagdagan nga lalo yung lakas, pinagsamang lakas. So yan mga amigo, ngayon na testing na natin, kaya medyo late na ako nakapag testing nito sa bridge mode mga amigo, at kinonfirm po muna natin, inalam natin kung ilang yung impedance ni Joson stage 15, dahil walang naka-label na specification sa magnet niya, wattage lang. So at least ayun, na-confirm na natin mismo kay Boss Francis. Shoutout sa'yo, Sir Boss Francis, nasa 8 ohms po yung per speaker yung natin, yung Joson stage 15. So hanggang dito na lang po yung aking video mga amigo. Maraming salamat sa panonood. Maraming salamat sa inyong mga suporta.